pa sa mga wild dogs. Me and my kumpadre, buhay parang GTA, iba-iba ang address. Pwede magtagal sa iisang place. Bago simulang misyon, anong ginagawa, Blaze? Kung nangyang kasama, di kailangan akto. Makontak sa aking mali, hindi naman ang bago. Lay low, pero di mapigil ang ingay. Naunas Pinay, ang trabaho niya maghimay. Sa minuto bago alas 4:30. Mga sagabal sa akin para sa akin komedya. Hindi nakakatakot, nakakatawa. Mga di nila kaya ko'y nakakagawa. Sila'y pinapawisan, ako ay easy lang. Pag-iiles kasi medyo easy lang. Atensyon gusto ng ladies, minsan ibinigay. Pero mas nakatingin kami sa aming BPI. Bounce to George para mafia, beta, bounce, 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 beta, bounce to George para mafia, beta, bounce, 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 beta, bounce to George para mafia, beta, bounce, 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 beta, bounce to George para mafia, beta.